Okay, so magandang araw po ulit sa inyong lahat. So ito po ulit si Teacher Camille. So guys, ito po ay just a continuation nung last video po ni Teacher Camille, no? Yung sa grade 7, week 6 na po tayo, special products. Diba? We're done with answering learning task number 1. And nakapag-start na rin po tayo answering learning task number 2. Pero nag-stop po si Teacher Camille dun sa number 8. Kasi nga po medyo mahaba na po yung video natin. So therefore, yung today's video po, ang sasagutan natin is yung learning task 2 to 3. So learning task 2 po, ang sasagutan natin specifically is numbers 9 to 50 na tayo. And then we will proceed with learning task number 3. So ayun, without further ado, let's now start continue answering your learning task number 2, number 9. Okay, so number 9 tayo dun sa ating week 6 learning task number 2. Again, this is just a continuation. So number 1, ito po ay number 9 again. This is yung given natin. We have 2 plus x minus 1, 2 minus x minus 1. So as you can see guys, hindi ko na muna i-remove yung parenthesis natin. Why? Kasi napansin ni Teacher Camille na ito po ay isang halimbawa ng sum and difference. Tama po ba? Yan po ay isang halimbawa ng sum and difference of two binomials, diba? Kasi dalawang term, sum and difference. So therefore, pwede natin i-apply dyan po yung concept ng sum and difference. So sum and difference, sabi lang doon, just square the first term, diba? So ito yung first term natin, and then ito naman yung kinoconsider nating second term. Nakuha. So hindi ko i-remove yung parenthesis, ha? Kasi pag nag-remove si ma'am dyan ng parenthesis, magiging ganito po yung itsura niyan. Tsaka ito sa kabila, we have 2 minus x plus 1, diba? So wala po tayong pwedeng mai-apply dyan na special products. Kasi nga po, ayan po ay hindi naman square of ganyan, square of trinomial, hindi. So therefore, dahil napansin nga ni ma'am na ito po ay sum and difference of two binomials, pwede rin po natin to i-consider na binomial dahil we have the first term and then the second term. Kasi naka-parenthesis naman po siya. Nagigets po ba? So ganun lang ha. So since sum and difference, yun yung i-apply natin concept. So sabi doon, sa sum and difference, just square the first term. So we have 2. Sorry, nawawala natin tayong aking pentel pen. Nakita pa naman, di ba? So, square the first term again. So, we have 2 square. And then, ang sum and difference ay laging minus, di ba po? So, minus square of the second term. So, yung second term natin is x minus 1. So, yan po. Again, square the first term, since pareho lang naman sila, minus square no second term po natin. So, ang ina-apply po natin ulit dito is the sum and difference of two binomials. Nakuha. So, let's solve. So, we have 2 squared is 2 times 2 or simply 4. Minus, kung mapapansin nyo, ito po ay halimbawa ng square of a binomial. So, ipaparenthesis ko muna para hindi malito ha. So, square of a binomial to. So, syempre, i-apply natin yung concept ng square of a binomial. So, kung natatandaan nyo pa, ito si first term, ito si second term. Pag sinabi natin square of binomial, just square the first term which is a x. Tama? Guys, dahil ito ay negative, i-apply ko na yung positive, negative, positive ha, para hindi ko napapakialaman yung sign. So again, just square the first term. Yung last naman, square the last term. Kung natatandaan nyo pa, again, hindi ko na sinama si negative kasi in-apply ko na nga po yung positive, negative, positive. And then yung middle term natin, kung natatandaan nyo pa, twice daw ng product nung first and last term. So natatandaan nyo pa ba yan? Gawin ko lang ha. So ayan po. So again, dahil ito ay isang halimbawa ng square of a binomial, apply lang natin siya dito. Square the first term, sa dulo, square the last term, and then yung gitna, twice the product nung first and last term. So natatandaan nyo ba yun? So in-apply ko yun dito ha. And again, hindi ko na sinama yung sign ni 1 kasi nga in-apply ko na po yung sa sign natin na positive, negative, positive. And then we simplify. Siyempre, sa PEMDAS, mauni na sa loob. So we have just copy lang 4, and then ito na po. So, we have x times x or simply x squared. So, negative 2 times 1 is negative 2. And then, just copy x. And syempre, positive 1. Kasi 1 times 1 is still 1. So, ito na po yung nakuha natin doon sa ating, sa loob natin, yung sinimplify natin. And then, syempre, we distribute. Distribute natin yung negative 1 by 1 to sa nasa loob. Di ba may invisible 1 yan? So, i-distribute natin siya 1 by 1 ha. So, we have 4. Negative times positive, we have negative pa rin. Negative times negative, positive na, 2x naman. Then negative times positive, we have negative 1. Nakuha, so dinistribute ko lang yung sign 1 by 1 ha. And then, syempre simplify. So, si negative x squared ay walang like term. So, therefore, copy lang. Nakuha. Si positive 2x walang like term, so copy lang din. Now, ang may like term lang is yung ating constant which is 4 minus 1. Tama? Kasi yan yung dalawang constant natin. So, 4 minus 1 is positive 3. So, therefore, dahil wala nang pwedeng i-combine dito, ito na po yung magiging final answer natin sa number 9. So, we have negative x squared plus 2x plus 3. Nakuha. So, again, sa number 9, ang in-apply po ni Teacher Camille is yung sum and difference of two binomials dahil nakikita naman dyan, ito yung first term, ito yung second term. First term, second term. So, after kong i-apply yung square of a sum and difference of a binomial, dahil nakita ko naman na ito ay isang halimbawa ng square of a binomial, in-apply ko naman siya dito. Nakuha, and then simplify, and then distribute yung negative sign, and then combine like terms. So, that's it. So, iyon po yung sagot natin sa number 9. So, therefore, magpo-proceed na po tayo agad sa number 10. So, dito ko lagay number 10 ha. So, number 10 natin, kopyahin ko lang yung given. So, we have x plus 2
minus y plus 1. And then the other one, we have x plus 2. Ay, lagyan ko lang ng parenthesis. Plus y plus 1. So, as you can see guys, ito po ay isang halimbawa ulit ng sum and difference. Tama po ba? So, nagkabaliktad lang sila ng pesto pero wala pong problema yon. Sabi ko nga, kasi nga po, yan naman po ay commutative, di ba? So, ibig sabihin, sum and difference, pwede pa rin po nating i-apply. Nakuha? So, let's solve. Ayan, so katulad nga sinabi ko, since sum and difference yan, so sabi dun sa sum and difference, just square the first term. So, square ko to. And then, sum and difference yan, so laging minus, and then square the second term. So, square ko rin to. Nakuha. Now, again, ang una kong in-apply is sum and difference of two binomials ha. Square the first term, minus lagi, and then square of the second term. So, anong next? So, as you can see guys, ito po ay isang halimbawa ng square of a binomial. So, ibig sabihin, isosolve natin tong square of a binomial. Siyempre, yung minus, just copy lang muna. Square of a binomial, ano ginagawa ulit doon? Since positive naman, walang problema sa sign, lahat positive. So, sabi doon, square the first term, positive lagi dahil positive to, and then twice the product of the first term and the last term. So, ito yon. And then, square nung last term. Nakikita naman, di ba? So, ayan po yung in-apply ko since ito po ay isang halimbawa ng square of a binomial. So, same with this one. Since positive, walang problema. Apply ulit natin. So, we have y squared. Square the first term. Next, twice daw ng product ng first and last term. And then, the last term will be square of the last term. Kasunod. So, again, sum and difference muna. And then, apply naman yung square of a binomial. And then, we simplify na po. So, we have x squared. Or x times x is x squared. So, positive 2 times 2, we have positive 4. And then, just copy x. And then, 2 times 2 is positive 4. Nakuha. And then, minus. Ito naman. So, we have y squared. Positive 2y. Kasi 2 times 1 is 2. And then, copy y. And then, positive 1. Kasi 1 times 1 is still 1. So, nasimplify na po natin yun nandito. So, what's next? Ayan, ang sunod po is i-distribute naman natin ito. So, ito, pwede na tayong magtanggal ng parenthesis. So, we have x squared plus 4x plus 4. And then dito, i-distribute nga natin. So, guys, may shortcut po dyan. Kapag nag-distribute kayo ng negative sign, madali lang. Ibahin nyo lang lahat ng sign nito. So, ibig sabihin ito, from positive magiging negative y squared. From positive magiging negative 2y. And from positive magiging negative 1. So, nakuha. Okay. So, meron pa po ba tayong pwede i-combine na like term? So, meron pa. Ito na lamang yung ating dalawang constant. So, we have x squared. Copy lang yung ibang hindi gagalawin, plus 4x. Positive 4 minus 1 is positive 3 kasi different sign subtract, get the sign of the higher number. So, positive 3. And then, ito, syempre, hindi ginalaw. Just copy. Now, wala na tayong pwede i-combine dahil lahat po yan ay hindi na po like term, diba? So, therefore, isa-lansa na lang natin, starting syempre dun sa highest degree of exponent. So, x squared, then si y squared, minus y squared, dahil minus y squared to. Then, si 4x, si negative 2y, and si positive 3. So, wala po akong ginalaw, sinalansan ko lang, no? Wala na po tayong inoperate since wala nang like term. So, sinalansan lang ni ma'am, starting from the highest degree of the exponent, paliit. Siyempre, pinakamaliit lagi si constant. So, therefore, ito na po yung nakuha nating answer sa number 10. So, again, applying siyempre the sum and difference, and then square of a binomial, simplify, distribute the sign, and then combine like term to get your final answer. So, we're done with numbers 9 and 10. Let's now proceed with number 11. Okay, so number 11 na tayo. As you can see, yung pong number 11 natin is an example of cube of a binomial. So therefore, ang i-apply natin is yung cube of binomial. So sabi doon, anong ulit yung ginagawa? Sabi doon, cube daw natin yung first term. So ito yung first term kaka second term natin ha. Cube daw natin yung first term. Ano next? Dahil ito ay cube, di ba dati sa square of a binomial, twice daw the product. Dito, dahil cube, thrice naman daw ng product. Pero, thrice ng product ni, naka-square to, yung una, di ba, naka-square yung first term, so 2 squared, and yung pangalawa ay hindi naka-square. Natatandaan nyo pa yon? Then sa pangalawa naman, thrice din ng product, ito naman yung naka-square. So ito, just copy, ito naman yung naka-square natin. So sa natanda pa ha, and then the last term, syempre, yung, dahil positive naman yan guys, walang problema, positive lahat ha. And then the last term will be yung cube daw ng last term. So ulitin lang ni ma'am ha. Sa cube of a binomial, sige, unahin nyo yung dalawang dulo dahil mas madali yun. Cube nyo lang yung first term, cube nyo lang yung second term or the last term, and then yung middle term natin, thrice nung product nung dalawa. Thrice nung product nung dalawa, pero dun sa una, ang naka-square is yung first term, sa pangalawa naman na product, ang naka-square is the second term. So nakuha, so ganun lang po kasimple yung number 11. So wag malilito ha, by applying syempre the cube of a binomial. Then simplify po natin. So we have 2 cube, ibig sabihin nun, 2 times 2 times 2. So 2 times 2 is 4 times 2, we have 8. Nakuha, and then plus 3. Copy lang muna kung hindi nyo pa naman i-operate. So, 2 squared is 2 times 2. And 2 times 2 is 4. Then, copy lang muna kung hindi i-operate para hindi malito. So, 3, 2, and then ito, operate natin. Since yan po sa laws of exponent ay nakadistribute, so ito ay nakaraise din kay 2. So, ibig sabihin nun, we have 2 times 2, we have 4, and then x times x, x squared.
plus. So, ganun din dito. Naka-cube din si 2. So, 2 times 2, 4 times 2, we have 8. And then, x times x times x, we have x cube. Kuha. So, after nun, simplify natin. So, we have 8 plus. Dahil puro positive naman yan. 3 times 4, we have 12. Times 2, we have 24. And then, just copy x. Nakuha. So, positive ulit. Dahil positive naman lahat. We have 3 times 2, x is 6. Times 4, we have positive 24. So, copy lang si x squared. And then this one naman, just remove the parenthesis. Nakuha. Now, meron pa po ba tayong like term na pwedeng pagsamahin? So, as you can see, wala na po. So, ano na lang gagawin natin? Isasalan-salan na lang natin yung from highest degree of the exponent paliit. So, syempre, mauuna si 8x cubed. Pangalawa si naka-square. Pangatlo yung yung man lang yung degree of exponent. And syempre, pinakalas lagi yung ating constant. Nakuha. So again, since wala nang pwedeng i-combine like term dyan, final answer na, isasalansan nyo na lang. From the highest degree of the exponent, paliit, papunta kay constant. So we're done with number 11. Medyo mahaba lang pero madali lang naman, di ba? So we will now proceed with number 12. Ayan, so number 12 tayo. Number 12 is also an example of a cube of a binomial. Pero this time, negative na. So kapag negative, guys, parang hindi na natin kayo malito sa pagka-times ng negative, times positive. So i-apply natin yung pattern. Di ba may pattern naman dyan? Kapag negative po yung cube of a binomial natin, yung pattern natin, we have positive, negative, positive, negative. So parang hindi na natin kunin yung sign ng 3 which is negative, di ba? So nakuha. So apply lang din natin katulad ng kanina. So sabi natin, sa cube of a binomial, just get the cube of the first term. So, ito yung first term natin, si x raised to 2. Cube ng first term. Yung second term naman natin, since positive to, negative na, di ba? Second term naman natin is thrice daw ng product nitong dalawa. Pero, yung una ay naka-square and then yung pangalawa ay hindi. Then, negative to, so positive tayo dito. Same lang dito, thrice din ng product. Pero in this case naman, hindi na naka-square yung first term. Ang naka-square na is yung ating second term. And syempre, yung pinaka-last term natin, since positive, negative na. Yung ating cube ng last term. So, natatandaan pa yan. So, again, cube ng first term, cube ng last term, and then yung middle term natin, thrice ng product ng dalawa, pero yung nasa unahan, ang naka-square is the first term. Sa pangalawa naman, ang naka-square is the second term. Nakuha, and then hindi ko na kinuha yung sign ni negative 3 dahil nga po, in-apply na natin yung pattern ng sign when it comes to negative na cube of a binomial na positive, negative, positive, negative. Nakuha, so para mas madali rin sa inyo. Let's now simplify. Now, so alam natin na by applying the law of exponent, yan po ay minumultiply yung exponent, di ba? So copy the base x and then multiply the exponent. We have 2 times 3, we have 6. Nakuha, and then simplify natin. So copy lang kung hindi gagalawin si 3. And then by applying the law of exponent again, we have 2 times 2, x raised to 4 na. And then just copy lang ulit, 3. Then eto, simplify natin. Copy lang kung hindi gagalawin, ha? Then 3 times 3, we have 9. And then minus 3 times 3 times 3 yan kasi cube, diba? So 3 times 3 is 9, times 3 is 27. Nakasunod. Next, simplify pa. So we have x raised to 6. Simplify na natin to. So we have negative 3 times 3, we have negative 9. And then just copy x raised to 4. Positive 3 times 9, positive 27. Just copy x squared. And then copy negative 27. Now, meron pa po ba tayong pwedeng i-combine dyan? So wala na po, diba? Kasi pagkakaiba na yung kanilang variables. Isasalansan pa po ba natin? So hindi na rin kasi nakasalansan na siya from the highest degree of the exponent paliit. So therefore, ito na po yung final answer natin sa number 12. So yan, mas maigse, no? So yan, number 13 na po tayo. Let's now proceed with number 13. Ayan, so number 13 is also an example of a cube of a binomial. Mas madali dahil positive po siya. So apply lang natin ulit yung katulad nung kanina. So sabi natin, cube of a binomial, cube the first term. So we have 2x cubed. Then laging positive dahil positive. Thrice daw ng product ng dalawa, pero yung una, naka-square yung una, then yung isa ay hindi. Yung pangalawa na thrice the product naman, ang naka-square is yung second term naman. And then, yung last term will be cube nung last term natin. So, basic na sa inyo yan, ha. Pag memorize nyo na, madali na yan para sa inyo. And then, we simplify. So, again, applying the laws of exponent, yan po ay nakadistribute. So, ibig sabihin, si 2 ay naka-raise also kay 3. So, we have 2 times 2 times 2 is 8. And x times x times x, we have x cube. Nakuha, and then simplify. So, copy lang si 3, since hindi gagalawin. Simplify muna natin ito. So, naka-raise din to kay 2. So, 2 times 2 is 4, x times x is x squared. So, eto po, anong gagawin, ma'am? Just copy lang kung hindi nyo naman gagalawin, ha? Then, eto naman. So, 5 times 5, we have 25. Plus, 5 times 5 is 25. Times 5 is 125. So, nakuha. Yan. So, simplify pa.
O guys ha, dapat sinusunod pa rin nyo yung PEMDAS sa yung parenthesis, exponent, multiplication, division, and then addition, subtraction. Sundin pa rin po yun. So simplify natin. So we have 8x cubed. Dahil addition to, mauuna si multiplication, diba? So multiply na natin to. So 3 times 4 is 12 times 5 is 60. And then just copy x squared. Nakuha again, 3 times 4 is 12 times 5 is 60. Then copy x squared. Dito naman tayo, positive, syempre. 3 times 2 is 6 times 25 is, so, compute natin. 25 times 6, we have 30. 12, so 150. So, burin ko na to. So, 150, and then just copy x. Nakuha sa again. 3 times 2 is 6, times 25 is 150. Then, copy x plus 125. So, nakasunod. Oh, now, meron pa po ba tayong pwedeng i-combine like term dyan? Wala na, kasi we have 3, 2, 1, and then the constant. So, therefore, ito na po ang ating final answer at hindi na rin natin isasalansan dahil nakasalansan na siya from the highest degree of the exponent pa liit dun sa ating constant. So, ibig sabihin, we're done with number 13. Magpo-proceed na po tayo agad-agad kay number 14. So, burahin ko na to ha. Ayan, so number 14 na tayo guys. So number 14 kung nakikita natin, yan po ay isa ulit halimbawa ng cube of a binomial kung hindi tayo magre-remove ng parenthesis, di ba? Pero may bago akong ituturo sa inyo. At tatanggalin natin yung parenthesis para po meron kayong bago matutunan. Yung tinatawag natin cube of a trinomial. Tanggalin natin yung parenthesis nito ha. So kung tatanggalin natin yung parenthesis yan po ay magiging x plus 1 minus y. So, yan po ay magiging cube of a trinomial na, di ba? Which is, wala po yun sa inyong module. Eh, man, ba't po ayaw natin gawin yung cube of a binomial? Di ba may mga previous example na naman doon and marami-rami na rin naman yun. So, alam ko na alam nyo na yung kung paano gawin. So, para may bago rin po kayo matutunan. Kasi nga, wala po ito sa module yung tinatawag nating cube. Dahil cube yan, di ba? Cube of a trinomial. Para may bago lang din po kayong alam. So, cube of a trinomial tayo. Tuturo ko po ito kasi wala po ito sa inyong module. So, sa cube of a trinomial, for example, ito po. Cube of a trinomial, paano natin ginagawa? So, katulad lang din nung parang sa cube of a binomial, di ba? So, una, kinocube natin yung first term. So, cube the first term. And then, dahil yun ay cube, thrice the product. Nung dinidisibute natin AB muna, bago AC, yung ganun po. Ganun din, ha? Dahil yan ay naman ay positive lahat, so walang problema. Plus sign po tayo lahat. So, again, cube muna yung first term. And then, thrice the product nung dalawa. Thrice the product nung dalawa. Pero, nung A and B, ha? Sa una po, si first term muna yung naka-square. Next. Thrice pa din ang product nilang dalawa, pero ang naka-square naman ay si B. So, katulad lang din ng una, di ba? So, dito naman tayo kay AC, na-distribute na natin kay AB, kay AC naman tayo. So, thrice din ang product ng AC, pero yung una ulit ang naka-square. Nakasunod. Next, silang dalawa pa rin, pero yung pangalawa naman yung naka-square, yung sisi naman, yung last term natin. So, nakasunod. Next, kay B na tayo. Square na cube natin yung letter B, plus, dito ko nalalagay ha. Sige, dito na nga lang. Plus B cube. So, tapos na tayo, na-distribute na natin si A, si AB, tsaka si AC. Kay B naman tayo. So, cube the second term, which is B3. And then, siya naman yung i-distribute natin. So, plus, thrice the product, ito nakalagay. Thrice the product ng dalawa ni BC. Pero, ang naka-square is si B lang muna. Katulad ng ginagawa natin. Then, sila ulit. Thrice ulit ang product nila. Pero, ang naka-square naman ay si C. Huwag malilito, ha? Nakuha. Now, anong sunod? Na-distribute natin si AB, si AC, si BC. Anong sunod? So, meron po tayo dito. Ito po yung naiiba. 6 times the product nung A, B, and C. 6 times the product nung A, B, and C. And then, saka pa lang po natin i-cube yung last term. So, medyo mahaba po pag sinabi natin cube of a trinomial na. So, para lang po may bago kayong kaalaman ha, kasi wala nga po to sa inyong module. And again, yung sa cube of a binomial naman, marami na pong example nun. So, para may bago rin po kayong alam. So, ulitin ko lang ha, paano kapag cube of a trinomial na, dahil pag-aaralan nyo din naman to. So, cube the first term, and then, thrice the product ng itong dalawa muna, pero ang naka-square muna sa una is yung first term. Then, thrice ulit ang product, pero si B naman ang naka-square. And then, kay C naman, A naman ang naka-square, then, sa pangalawa, si C naman ang naka-square. And then, B cube, dahil nandun natin sa pangalawang term. Si B naman ang di-distribute, pero kay C, syempre, pero ang una, ang naka-square ay si B, sa pangalawa, ang naka-square ay si C. So, ito po yung nadagdag ito sa cube of a trinomial. 6 times the product ng tatlo. 6 times A times B times C. Nakuha. And then, the last term will be yung cube nung ating last term. So, nakuha. So, ito yung susundin nating pattern sa pagsosolve ng cube of a trinomial. So, number 14, since ito po ay isang halimbawa ng cube of a trinomial, gagawin natin itong pattern na to. Pero, in this case, guys, dahil may negative, isasama natin yung sign kasi wala po tayong binigay na certain pattern when it comes to cube of a trinomial. So, nakasunod. So, yan. Medyo mahaba lang to pero madali lang. So, first, anong gagawin? Cube daw yung first term. So, ang first term natin ay x. So, cube lang si x.
Next, trace daw ng product nitong dalawa. So, hindi ko muna lalagyan ng mga sign ha. So, trace daw ng product nitong dalawa. Pero sa una, ang naka-square is yung first term. So, x squared, tapos si 1. Nakasunod. Next, dito na tayo. So, trace din ng product ng dalawa, pero ang naka-square naman is yung second term. Nakasunod pa. Wala munang mga sign ha, mamaya natin lalagyan. Next, dito na tayo sa 1, 2, 3, pang-apat na tayo. Dito na tayo. Trace ng product ng A and C, so itong dalawang to. Pero sa una, ang naka-square ay yung first term. And then yung C natin, isasama yung sign ha, negative y, kasi wala nga po tayong certain pattern doon. Next, trace din ng product nitong dalawa ulit, pero ang naka-square naman is yung last term. So we have 3x and then negative y square. Nakuha. Next, b cube daw. So ito si b, cube lang daw natin, cube. Next, dito naman tayo kay b and c. So trace din ng product ng b and c, pero sa una, ang naka-square is ito. So 1 square and then negative y. Next, ito na tayo. Trace din ng product ng dalawa, pero si C naman ang naka-square. So we have 3, 1, negative y square. Nakuha. Next, 6 daw times the product ng tatlo. So dito ko nalagay sa baba ha. 6 times the product ng tatlo. So we have ang A natin ay x, ang B natin ay 1, ang C natin ay negative y. Nakuha. And the last term will be cube nung last term. So ito si negative y. Negative y cube. Pag naman na-memorize ito, madali lang naman, di ba? So, sinundan lang natin yung pattern nito. And then, wala pa tayong sign kasi nga po, unlike this one na puro positive, madali lang. Ito po, dahil walang certain pattern when it comes to sign, isasama natin yung mga sign niya. Nakuha? So, yan. O, isa-isahin natin i-simplify. Mag-remove na tayo one by one ng parenthesis. Guys, kadugtong to nito ha. Doon na lang kayo magbase sa equal sign natin. So, x cube, we have x times x or simply x cube. Tama? Next, ito naman tayo. X square. So, copy lang si 3. So, sige, sama ko na si sign. Copy lang si 3, di ba? Ito ay x times x, ibig sabihin ng x square. So, we have 3 times 1 is 3, di ba? So, positive tayo dahil puro positive naman yan. Again, 3 times 1 is positive 3. Times positive x squared yan, di ba? Kasi x times x. So, ibig sabihin, copy lang dahil variable. Diniretso ko na ha, para hindi na masyadong mahaba. Nakuha. 3 times 1 is 3, and then copy x squared. Nakuha. So, ito naman. Alam natin guys na ang 1 squared is just 1, di ba? Kasi 1 times 1 is also 1. So, 3 times 1 is 3 times x is 3x. So, dahil puro positive naman, so positive 3x. Nakasunod. Next, ito na tayo. So, yan. Pansinin nyo, we have positive times positive is positive times negative is negative. And kung natatandaan nyo, yung binanggit ko nga dati, kapag nagta-times kayo ng maraming number na may mga iba't ibang sign, kapag ang bilang ng negative dyan ay odd number or yun yung mga 1, 3, 5, therefore negative na yung makukuha yung answer, diba? Since isa lang si negative dito, so odd number siya, alam yung negative na yung magiging product niyang tatlo. Nakuha? So, multiply natin. Since wala namang ibang constant dito, the numerical coefficient naman is puro 1. So, 3 lang. Kasi 3 times 1 times 1 is 3. Tama? Siyempre, yung x squared, x times x din naman yun or simply x squared, diba? So, therefore, copy lang to. 3x squared y. Nakuha? So, again, inuna ko muna yung sign. Positive is positive times negative is negative. And then, pagsamasamahin lang kasi minultiply lang natin. Nakuha? So, ito. Ganun din. Same with this one. Isang negative. So, negative na yung magiging answer dyan kapag kinuha natin yung product. Si y squared, no, sorry. Mali po tong isang to. So, isa-isahin natin to ha. Dito muna tayo kay 3x. So, para hindi malito. So, 3x times, eto ha. Negative y squared. Ang ibig sabihin yan guys ay negative y times negative y. Tama? And negative times negative is positive. And then y squared. So, therefore, eto po ay magiging positive y squared na. Nakuha? Unlike dito na isa lang ang negative. So, negative pa rin yan. Dito po, dahil yan ay naka-square. So, dalawang negative. So, negative times negative is positive na. So, therefore, magiging positive y squared na to. Nakuha? So, positive po. Diniretso ko na lang ha. So, again, ba't naging positive? Kasi po, negative y times negative y is positive y squared. So, 3 times x times positive y squared, positive 3xy squared. Nakasunod. O, next. Dito na tayo. So, 1 cube, ibig sabihin lang nun ay 1 times 1 times 1. So, positive 1 pa rin, di ba? Dahil positive naman yan. Nakuha. So, dito naman tayo. So, mapapansin nyo, si negative dito ay isa lang dahil hindi naman siya naka-square. So, dahil isa lang ang negative dyan, negative na ito. Nakuha. And 1 squared is just 1. Tama? Kasi 1 times 1 is 1. So, 3 times 1 is 3 times y is 3y. So, ang sign natin again is negative na. Nakuha. Next, ito na tayo. So, katulad nito, naka-square si y, si negative y. So, therefore, positive to, di ba? Kasi positive times positive na rin to. Nakuha. So, ito po ay magiging positive y squared na. So, 3 times 1 is 3, and then y squared. Positive na, di ba? Kasi nga naka-square. Nakuha? So, dito na tayo. Malapit na tayo matapos. So, dahil yan ay tatlong positive, isang negative, your answer kapag minultiply nyo yan ay negative. Tama? So, we have 6 times 1 is 6. X times y, syempre xy.
Nakuha. Next, dito na tayo kay last. So, dahil yan ay naka-cube, yan po ang ibig sabihin niya na negative y times negative y times negative y. At sabi ko, kapag yung bilang ng negative is odd number, so therefore, negative siya lagi. And then, syempre, y cube. So, ito ay negative y cube. So, alam na kung ba't naging negative y cube, ha? Kasi nga po, tatlo, odd number po siya. So, therefore, negative. Nakasunod. So, na-simplify na natin, nakapag-remove na tayo ng mga parentheses. So, ang gagawin na lamang po natin ay papag-combine natin yung like term kung meron. So, sulat ko lang po muna lahat ng highest degree of exponent sa unahan para hindi kayo malito. So, si x cube, syempre nasa unahan. Sino pa si cube? Meron pa ba dyan? So, eto, si y cube. So, si y cube, nasa unahan din. Si negative y cube. Sasalansan ko lang one by one, ha? Si negative y cube. Nakasunod pa. Next, tingnan natin kung meron tayo pwede pag-combinean, ha? Si 3x squared, wala po siyang 3x squared na ka-like term. Si 3x, wala din. Si 3x squared y, wala din. Hindi po siya magkapareho nito, guys, ha? Kasi dito, ang naka-square is si x. Dito naman, ang naka-square is sa y. So, therefore, hindi natin siya pwedeng i-considered as ano po? As like term. So, therefore, hindi po natin yan papag-combine. Nakuha? So, isasalansan lang natin sa highest degree of exponent paliit dahil wala na tayong makakombine na. So, ito yung sunod. So, we have negative 3x squared y. And then, ito, we have positive 3xy squared. So, ano pa? So, ito, may naka-squared pa. Si positive 3x squared. So, ito pa naka-squared. Si positive 3y squared. So, meron pa ba na naka-squared? Wala na. So, ano lang isusunod natin? So, ito na. Pwede na to si 3x. So, positive 3x. Sino pa? Ito, negative 3y. Sino pa dyan? O, ito, si negative 6xy. At saka si constant yung pinaka-huli. O guys, actually, pwede na naman to. Depende sa teacher nyo kung tatanggapin na yung ganyan, ha? Pero kung gusto nyo ay naka-standard form, so i-ano nyo lang po siya na from highest degree of exponent paliit. So, 3, 2, 1. Nakuha. So, ganun lang po. Kasimple. So, ganun lang, ha? So, ibig sabihin dahil wala tayo pwede i-combine dyan, guys. Ito na po yung ating magiging final answer sa number 4. So, napakahaba, no? So, mahaba lang, guys, pero madali lang naman kapag alam nyo na po yung pattern sa cube of a trinomial. Again, guys, ito po ay wala sa module. Tinuro ko lang para alam nyo na din. Kasi ito, pwede natin i-apply dito yung cube of a binomial. Kasi naka-parenthesis naman to, considered as one term and then ito yung pangalawang term. Nakuha. Pero dahil nga marami na naman example doon, para may bago rin kayong kaalaman, tinuro ko na lang din tong cube of a trinomial. So, nakuha. So, ito na po yung final answer natin sa number 14. At syempre, guys, kapag ang gagamitin nyo is yung hindi cube of a trinomial, kung ang gagamitin nyo pa rin naman is yung cube of a binomial, same lang din po yung answer na lalabas. Kasi same lang din naman yan. Basta po wala kayong nilalabag na rule dun sa mathematics, same lang din po yan ang kakalabasan na sagot. So, nakuha. So, dyan po nagkatapos yung number 14. Magpo-proceed na po agad tayo sa number 15. Ayan, so number 15, guys, halos katulad din ng number 14, no? So, i-apply ulit natin yung cube of a trinomial para mahasa tayo. So, tanggalin natin yung parenthesis. So, ito po ay magiging x plus y minus 2 cube. So, dinistribute ko lang yung positive doon, ha? Positive and then negative. So, tinanggal ko na yung parenthesis and then since wala nang makakombine dito, yan po ay isang halimbawa ulit ng cube of a trinomial. So, therefore, ang i-apply po natin ulit is ito po. So, I believe alam nyo na naman yan. So, isa-isahin natin, katulad nung kanina. So, dito tayo. So, unang gagawin, cube si first term. Guys, dahil may negative din, sama natin ulit si sign, ha? Again, cube the first term. So, cube natin si x. Second, thrice the product nitong dalawa. Wala munang sign. So, thrice ng product nitong dalawa. Pero yung una, ang naka-square. Madali lang, di ba? Next, thrice din ang product nitong dalawa. Pero ang naka-square naman is yung pangalawa. Si y. Nakuha. Next. Dito na tayo. Ito naman dalawang ito. Thrice din ang product nitong dalawa, pero dito sa una, ang naka-square is si x, yung una. And then, thrice din ang product ng dalawa, pero ang naka-square naman is yung last term. Dali lang, di ba? Next, cube daw natin yung middle term. So, we have y cube. Next, itong dalawa naman. Thrice ang product ng dalawa, pero ang naka-square sa unahan is si y. Next, thrice din ang product ng dalawa, pero ang naka-square naman is si negative 2. Next, 6 times the product ng tatlo. So, we have x times y times negative 2. And the last term will be yung cube ng ating last term. Dali lang, di ba? Kapag meron naman tayong sinusundan, madali lang. Next, so simplify na natin isa-isa. So, we have x times x times x. We have x cube. Lagyan na natin ng mga sign. Since puro positive naman ito, so therefore positive na yan. X times x is x squared. So, 3 times x squared times y is just 3x squared y. Next, so puro positive, so positive.
3 times x, 3x times y squared. Y squared na yan, di ba? Kasi y times y is y squared. So we have 3xy squared. Nakasunod? Dahil ito ay nag-iisang negative lang, so alam natin yan ay negative kapag kinuha natin yung product ng tatlo. X times x is x squared. So dito tayo, we have 3 times 2. Dahil 3 times negative, 2 nga is negative ha, yun po yun. So 3 times 2, we have 6. And then x squared, just copy. Nakasunod, next. Unlike this one, si negative dito ay nakasquare. So therefore, dalawa. Positive pa rin yan. So puro positive, so positive. 3 times, ano na to? 4 na, di ba? Kasi negative 2 times negative 2 is positive 4. So positive 4 times 3 is positive 12. And then copy x. Nakasunod ha? So y cube, puro positive. Y times y, we have positive y cube. Next. So dito tayo, dahil nag-iisa si negative, alam natin na yan ay magiging negative. 3 times negative 2 is negative 6. And then y times y is y squared. Next. Ito po, dalawa. So, negative 2 times negative 2 is positive 4. So, positive 4 times 3 is positive 12. And then copy y. Kuha. So, dito na tayo. 6 times 2 times negative 2 is negative 12. And then copy x, y. Again, 6 times negative 2 is negative 12 and then xy. Now, ibig sabihin po nito ay negative 2 times negative 2 times negative 2. Since tatlo yan, so alam nyong negative, tama? And 2 times 2 times 2 is 8. So, negative 8. So, alam niyo na kung saan nanggaling sa negative 8? Doon, ha? Okay. So, natanggal na natin yung parenthesis. Tignan natin kung may makakombine tayong like term. So, si cube, wala siyang katulad. Ito at saka ito ay magkaiba. So, ito at saka ito magkaiba din. Ito at saka ito magkaiba. So, ibig sabihin, wala na po siyang like term. So, therefore, ang gagawin na lang natin ay isasalansa natin. So, pwede na namang hindi. Depende sa teacher. So, unahin natin si cube, si x cube. Cube. So, ito pa. Positive y cube. O, yung may square naman. So, ito, we have positive 3x square. Y. Ito ulit. So, positive 3xy squared. So, ito naka-square pa rin. Pwede na yan. Negative 6x square. Negative 6y square. So, meron pa ba? Wala na. So, pwede na ito. Dahil pare-pareho namang 1 degree yan. So, positive 12x. Positive 12y. Ay, y. Ba yun ha? Negative 12xy. And then, we have negative 8. So, nakuha? So, again, wala akong ginawa dahil wala naman like term na. Ang ginawa na lang ni Teacher Camille ay sinalansan. Malaki, paliit. So, highest degree of the exponent down to constant. Nakuha. So, ganun lang po kasimple yung number 15. Kasi nga po, halos katulad lang din siya ng ating number 14. So, again, guys, wag kayong maghanap ng lesson na to sa inyong module. Wala po ito, pero tinuro ko na rin po yung cube of a trinomial. So, therefore, natapos na po nating sagutan pala yung learning task number 2 natin sa week 6 ng inyong module, yung find the product. Nakuha. So, ibig sabihin, magpo-proceed na po tayo sa pinaka-last na learning task, which is yung learning task number 3. So, para mabilis matapos, let's start answering na your learning task number 3 in your module. Okay, so sa learning task number 3 na tayo ng special products natin. So, ito na po yung ating last na learning task sa ating week 6 sa inyong module. So, grade 7 to ha, special products. So, learning task number 3 tayo. So, sabi dyan, given the square, ito po yun, at the right, find the, so, numbers 1 to 5 yun ha. So, number 1 natin ang hinahanap is yung area of figure 1. So, ayan. Kung mapapansin nyo guys, etong figure 1 natin, pasensya na sa drawing ni Teacher Camille kung hindi masyado accurate ha, pero di ba nakikita naman. So, ito po ay isang halimbawa ng square, tama po. So, therefore, sa pagsasolve lang po ng figure 1, dahil alam natin na ang formula to solve for the area ng square is equal to s square, di ba? Ibig sabihin nun, side times side. So, ibig sabihin, etong side na to guys, dahil alam naman natin ang square is pare-pareho ang side. So, etong side na to, times x din. Kung ang sukat nito ay x, so eto daw ay x din. And obviously, makikita nyo naman dito, di ba? O pagpalagay natin hindi nyo alam na square yan, makikita nyo naman dito na ang sukat nga niya ay x. So, kung x to, tsaka x to. So, therefore, para makuha natin yung area ng square, we have to multiply x. Dahil ito yung haba nito, tapos yung haba naman nito is also x din. And syempre, ito ay opposite nito. So, therefore, ito ay x din, di ba? So, x times x lang para makuha natin yung area ng figure 1. So, ibig sabihin, ang area ng figure 1 natin na square ay x times x or simply x squared. Nakuha. So, ganun lang po kadali. Yun na po ang agad ang answer sa area of figure 1. So, dito ko na nilagay ha. Area of figure 1 is x squared. So, box ko na. So, burahin ko na itong solution. Madali lang naman, di ba? So, mag-proceed na tayo agad doon sa number 2. So, sa number 2 natin, area din ang hinahanap, pero this time, area naman daw ng figure 2. So, tingnan natin yung figure 2. So, ito po si figure 2. Kung mapapansin nyo, ang figure 2 ay isang halimbawa naman ng rectangle. So, alam nyo na yun, di ba? Ang area ng rectangle is length times width. So, ibig sabihin, we have 2 times x lang. Since multiplication naman yun guys, commutative ha. Ito at saka ito, di ba? Ang pagkuha natin dahil ito si figure 2. So, therefore, 2
times x lang, length times width. Or pwede magkabaliktad dahil nga ang multiplication naman is commutative. So therefore, 2 times x, napakadali, 2x. So yun na po agad yung area ng ating figure 2. Nakuha kasi ito yung haba nito, which is 2. Ang haba naman nito ay x. Nakuha. So 2 times x or simply 2x. So ito na po agad yung sagot sa number 2. So burahin ko na to. Ang dali lang nun. Dali lang ng learning test number 3, diba? So patapos na tayo. So number 3 naman, area din of figure 3 naman daw. Area of figure 3. So ang figure 3 po ay ito, tama? So ito ang figure 3. So ang haba nito, pansin niyo ito, 'di ba katapat? So 2. Ang haba naman nito, kung mapapansin niyo, opposite siya sa x. So x din. So therefore, ang area ng figure 3 is also a rectangle. So alam nating 2 times x pa rin, 'di ba? 2 times x or simply napakadaling 2x pa din. So ito na po agad yung final answer sa number 3. So 2x pa din kasi ito yung hinahanap natin. Nakuha. So ang basic, 'di ba? So number 4 na agad tayo. So number 4 ang hinahanap is area din of figure 4 naman. So figure 4 nasan yun? So ito si figure 4, 'di ba? So ito siya. So ang figure 4 natin, ang sukat nito ay 2. So therefore, ang area since yan ay ano din yan, 'di ba? Square din kasi ito daw ang sukat nito, opposite. So 2. So dahil ito ay 2 times 2, area ng square natin, we have 2 times 2, ito at saka ito, side times side, yung formula ng square. So napakadaling 4. So agad, alam na agad natin yung answer sa number 4, yung area ng figure 4, we have 4. Nakuha, so madali lang, di ba, yung numbers 1 to 4 nung ating special products learning task number 3. So magpo-proceed na po tayo agad-agad sa pinakahuling number doon sa ating week 6. So number 5 tayo, sabi, yung area daw of the whole figure. Area daw ng whole figure, ha. So mapapansin nyo, ang haba daw nito ay ito, x plus 2, tama? Pag pinagsama ko to, yun yung haba nito. So therefore, etong haba nito ay x plus 2, tama? Nagets ba x plus 2 kasi ito plus ito yung haba nito. Kasi ang kinukuha sa number 5 is the area of the whole figure. So ito yon. Ang haba naman nito same, x plus 2, tama? So pag pinag-multiply ko yan, guys, ipag-multiply kasi 'di ba, ang area ng figure na itong kabuuan ay side times side. So side times side. So x plus 2 times x plus 2. Tama ba si ma'am? So now, kung mapapansin niyo, x plus 2 or simply x plus 2 squared, tama? Yun din ang ibig sabihin nun, di ba? Ibig sabihin, we can apply yung natutunan natin sa square of a binomial. Tama? Kaysa mag-FOIL tayo. So, kung natatandaan nyo, sa square of a binomial, ano ginagawa natin? Kinukuha lang natin yung square ng first term. Tapos, dahil puro positive naman yan, positive. Twice daw ng product ng dalawang term. Natatandaan nyo pa ba yan? And the last term naman ay kinukuha lang natin yung square. Square of a binomial, square the first term, twice the product ng dalawang term, ito yon, and then square the last term. Kaysa mag-FOIL method kayo, mas madali ito, di ba? So, in-apply lang natin yung square of a binomial. So, we have x times x, we have x squared, positive 2 times 2 is positive 4, times x is just x, so positive 4x, and then the last term will be 2 times 2, we have positive 4. So, ibig sabihin, ito na po agad yung final answer natin doon sa number 5. So, ano nga ulit yung hinahanap sa number 5? Hindi pala masyadong kita. So, hinahanap natin sa number 5, the area of the whole figure. So, ito po siya. Siyempre, applying the square of a binomial na natutunan yung natutunan natin before. So therefore, natapos na natin yung week 6 ng special products ng grade 7. Siyempre, nasagutan natin yung learning task numbers 1, 2, 3. So ito na part 2, diba? So natapos na po natin. So ibig sabihin nun, dito ko natatapusin ang aking video. Muli nagpapaalam si Teacher Camille. So again, kung nagustuhan ng video, huwag kalimutan itong i-like. I-share nyo na rin ito sa inyong mga classmate para makapagsagot din sila ng kanilang learning task. And syempre, huwag kalimutang mag-subscribe sa channel ni Teacher Camille kung hindi pa kayo nakasubscribe para ma-notify po kayo if may bagong upload si Teacher Camille na video. So maraming salamat po again. So this is Teacher Camille saying goodbye!